Hello, YT. Dahil birthday ng anak ko ngayon, tamang luto lang muna kami dyan. Ayan, linis-linis lang muna ako dyan. Tagtag tayo ng manok mga par. Ayan, so may spaghetti na rin tayong inanda dyan, gar. Siyempre, yung adobo. Ang adobo tayo. Adobong manok na may saging. Para pangdagdag na rin yan. Diba? So, hiwa tayo ng pangpansit, gar. Siyempre, tamang gisa-gisa lang tayo dyan. Halo-halo. Gisa-gisa. Halo-halo. Gisa-gisa. Halo-halo. Gisa-gisa. Siyempre. Ayan. Lagyan natin yung hiniwa natin kanina. Halo-halo. Gisa-gisa. Halo-halo. Gisa-gisa. Halo-halo. Gisa-gisa. Ganyan lang yan, gar. Ganyan lang yan. Okay. Sige, halo-haloin pa. Lagyan natin yung hotdog. Halo-halo pa rin yan. Halo-halo. Meko-meko ba? Meko-meko. Halo-halo, halo-halo. Okay, okay. Lagyan natin ng sauce. Sauce again. Ayan, halo-halo, halo-halo, halo-halo. Siyempre, pak. Simutin natin yan. Sisimutin natin yan, par. Sayang yan. Siyempre, halo. Ayan, nilagyan natin ng gatas dyan, par. Siyempre, kailangan natin ng gatas dyan. Shik. Yan. Tamang halo-halo lang tayo dyan. Sige lang. Okay. Gigisa ulit tayo, par. Para naman to sa pansit naman tayo ngayon. Okay. Ayan, halo-halo pa rin. Sige lang hanggang sa maluto yan. Hahaluin natin yan mga pare. Ilagay natin yung fishball ba yan? Fishball ata yan. So ayan, sige lang, haluin mo lang ng haluin yan hanggang sa mahalo. Siyempre yung gulay, hindi mawawala yung gulay dyan, par. Pang balance ba? Okay lang yan. Sige lang. Siyempre yung oyster sauce, di natin makakalimutan yan. Pang palasa na yan. Sige lang. Tapos na kami magluto dyan. So ayan na yung konting handa namin para sa ating mga bisita. So ayan. Okay. Happy birthday sa anak ko. Ayan yung mga bisita niya, mga tropa niya. Okay. Nakatawa nga, oh. Oh. Sige. Okay. Masaya naman sila dyan, par. So, kahit konti lang yung handa, masaya naman. Kaya, ox na yan. Sige na, kain na kayo. Yan yung anak ko, gar. Pogi yan. Katulad ko. Siyempre, picture sila dyan. Picture muna sila dyan. Okay. Siyempre, hindi makakalimutan dyan yung regalo ni Papa. Yan. Sana magustuhan mo yan, boy. At siyempre, dapat magpakabait ka palagi, anak ko. Ayan. So, ayan guys. Please like and subscribe sa channel natin. Ayan yung regalo ko sa kanya. Sana gustuhan niya yan. Sa tingin ko nagustuhan niya naman. Nung pagbukas niya, hindi niya natinigilan yung paglaro niya hanggang sa napagod na lang siya. Ayan. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. Salamat sa mga manonood dyan. Thank you.